Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Sobrang nakaka-fall ang kagwapuhan ng anak ni Boss. Feel good morning po, Call and Tits. At sa lahat ng suki ng programang Mga katas ng nakalipas. ako po si Kira, isang single mom ng Libertad, Pasay. Nagtatrabaho po ako sa isang opisina sa May Makati. Dito ko po nakilala si Alexander na anak nga po ng boss ko. Yung sinasabi ko po na pogi. Tuwing bumibisita po ang kanyang mama sa trabaho, tuwing bumibisita siya sa nanay niya na boss ko, ay nagkikita po kami. At opo, dahil gwapo, basic, marami pong nahuhumaling sa kanya, nakatrabaho ko din. Crush siya ng lahat. Kaya inaabangan pagpupunta siya sa trabaho. Chick magnet nga po ang code name namin sa kanya. Kaya, kahit kaka-fall nag-iingat po ako. Mahirap eh. Ayoko magpadala sa pambobola niya kasi binubula po ako. Grabe talaga yan. At dito na nga, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng anak ni Boss este na aking nakalipas. Mami, sarap talaga ng kape dito sa opisina nyo. Ay, oo naman. Magagaling yung mga trabahante ko dito eh. Teka, gusto mo ba kumain? Meron Kasi may mga Di na, busog pa kulang ako. sa rep eh. O, mag-chill ka lang dyan, ha? Busog pa ako. Bango ng kamay ko. Hi, ma'am. Good morning po. Si Kira. Hello po, ma'am. May utos Ay. daw po kayo sa akin. Oo. Asaan na yung pinapatapos ko sa yung mga papanotaryuhan mo? Napanotaryuhan mo na ba lahat? Opo. Kukunin ko lang po sa office sa table ko tapos dadaling ko po dito. At saka nga pala, di ba meron tayong vegan longganisa sa rep? Dinala nung isang kliyente. Iprito mo at pakainin mo si sir mo. Mami naman parang, wag na ako sir. Para Opo. di naman ako trabahante dito sa opisina nyo. Sir, kanya, Lex chef. na lang. Sir Alex, sige po. Gusto niyo po ba ng fried rice? Maraming bawang? Gusto kita. Fried rice. Lex na lang, wag na Alex. Lex. Ikaw, narinig. Mami! Ano yung baka padiskarte mo na napakababaero mo? Mami naman. Kaya ayaw kita isa na sama dito sa opisina eh.
Ako yung pinapapunta mo dito, Mami. Eh tapos, kaya nga ayan, dumidiskarte ka sa mga empleyado. Huwag mong pansinin yan, ganyan talaga yan sa lahat ha. Baka magpiling special ka. Ay, hindi po. Sige po, punta na po akong pantry. Thank you. Ayusin mo, huwag kang magbibitaw ng mga gano'n. Baka umasa yung mga empleyado ko na yan. Mami. Tsaka single mom yun, huwag mong niloloko ng ganoon yun. Sa lahat sinasabi mo yan wag ako, Alex. Ay, napakasilosa mo talaga, Mami. Girl, ang bango naman ng niluluto mo na yan, yung vegan longganisa. Huwag kang maingay, Akin na yung isa. Lahat yan kay sir, ginagalingan ko kasi pinapaluto yan ni mami, ni mami. Sana all. Charm, ano masasabi mo? Oh, wala. Charm, hindi si Kim. Pasensya ka na, babae mo na kailangan namin dito. Alam kong crush mo rin yan si Sir Alexander. Wag ako. Ano ba masasabi ko? Alam mo, masasabi ko lang sa'yo, Kira, kahit anong galing mo sa luto, daig ng malandi ang magaling magluto. Basic sa'yo. Isip kaya hindi ko na kailangan mga housewife material. Diyos ko, gagawin ka lang yaya ng mga lalaki. Makukuha ko yan sa mga ganon Ganon? ko. Narinig nila sa Indat, radyo. maniniwala na sana ko aso kumindat. Ganon na. Tama sa camera ha. Isa Sa pa nga, mga- isa nga, kumindat ka nga. Makukuha ko si Sir Alex sa ganito. 1, 2, 3. Aba, parang lente yung mata mo. Tsaka naman pag ganito yung mula, ulo hanggang painting yan. Ganito Tapos gagawin yung dila mo Ganon? Marami na ako na naluto Wow. na ganyan na lalaki, no? Bango naman dito. Oh my God! Hi, Sir Sir Alex, malapit na po. Sorry po Lex nainip. na lang. Na- Huwag na kayong mag-Alex. Or Alex, Sir. Lex na lang. So, Alex, anong ginagawa mo dito? Siya nga pala. Hi, Charm. Tinitignan ko kung luto na yung ano. Sorry po, hindi. Gutom na po ba kayo, sir? Sige, dadaling ko na lang po dun sa office ni ma'am. Dito na sa pantry. Okay lang ako dito. Samahan mo na ako. Dito? Ay, Samahan ka namin! Samahan ka namin! Good for two lang yun eh. So, hindi na kayo For kasama. 2, kahit 1 kilo. Good for 2. Isang ganon. Isa. Good for 2. Pabilaukan sana kayo. Good for 2. Tsaka, sir, isang, ano po? Hindi, okay na yan. Kami na lang bahala. Sige na. Hayaan nyo na kami dito. Sir, alam mo, maganda yung nagbabanding yung anak na may-ari, yung anak ng boss at saka yung mga empleyado kasi tawag dyan camaraderie. Oo nga, yung sir. Trixie? Narinig Gusto ko ko lang. makama, sir. Ano? Sige, nasama kami, sir. Alam mo, Hindi, okay wag mo na. wag ka na mahiya. Okay lang sa amin, hindi kami mahiyain sa ganyan. Sige, puntahan nyo na lang yung mga ka-office mate nyo doon. Doon na lang kayo. Kay Jatluel, kay Milot, doon na lang kayo. Ha? Sige, sir. Sir, onti na lang tong sangag tapos Sige na nga, tara pwede na ka nga. nang kumain. Wala naman tayo dito. Tara, let's go. Bye. Kaya nga. Ingat, girl. Si ate mo, Kira, ang makakaahon sa kahirapan. Sir, ano gusto Sarap ko? Hot naman yan. choco o black coffee or... Hindi na, okay na ako. Nagkape na ako kanina sa office ni Mami. Hindi, kailangan po may kasama tong beverage eh. Ano po ka ba? gusto nyo? Soft drinks? Ano po? Tubig. Ikaw yung gusto ko. Gusto ko magkape pero sa labas tayo. Okay lang ba? Huwag dito. Masyadong Sir, may dami. CCTV po yung marites. mama nyo dito. Naririnig Wala po naman yung akong audio. ginagawa eh. Naririnig po ng mama mo yung audio. Baka sabihin ako po yung O di pasimulan. sa labas na tayo magkape. Oh. Ano, baunin na lang natin yan. Sir, ba tayo lalabas? Oras ng Hindi, trabaho dadaling ko. ko. Break time mo naman oh. Pa-break time Pero ka na hindi eh. po kami pwedeng lumabas ng Ako ganun. nang bahala sa'yo. Ayoko po. Kayong bahala pero ako yung mapapagalitan Ako sa nang chat. bahala. Akong bahala, promise. Sir, ayoko ng ganyan. Ako na nga bahala. Sige Asan na. ba yung sasakyan mo? Diyan na, Hindi nakapark na. nga. Baka makakita ako eh. Hindi nga. Ikaw bahala sa akin ah. Bahala sa'yo. Kita lang tayo sa basement. Hindi tayo sabay? Low-key lang. Ano ka ba? Sana Di, sabi ng friend ko. Ano? Sige po, basement.
I've been living with a shadow. Baka ma-fall po ako sa inyo yan. Eh, Kasi, yun nga yung purpose nito eh. nako sir, Para ma-fall ka. Kasi na-fall na ako. Huwag ka naman, Sir Lex na lang. Lex, alam mo ba Gusto hindi mo ba na... tawagin kita ng ma'am? Ma'am Kira? Okay lang sa akin. Kasi anak ka ng boss ko, mapagalitan pa ako. Eh, hindi naman ako empleyado sa inyo. Kaya Aba. lang Lex, single mom ako. So, may issue ba tayo dyan? Ang Wala mama akong mo issue. magkaka-issue at saka sa trabaho. Sa kumpanya. Siyempre, hindi naman natin ipaalam agad-agad eh. Try natin kung mag-work. Low-key lang. Nakakatakot eh. Ano ka ba? Nandyan yung thrill. At saka first time ko to magkagusto ng trabahante ng airmats ko. First O time? magre-resign na rin naman niya. I mean, magre-retire. Matanda na rin naman niya sa airmats eh. Sige na. Sure ka? Kaya natin to? Ako kaya ko. Ewan ko sa'yo kung kaya mo. Ang hirap mo naman tanggihan. Ang gwapo mo, crush ka ng lahat sa office eh. Ano? Tatanggihan mo ba ako? Hindi. Basta low-key lang muna tayo, ha? Like itatago, ganun. Hindi, iba yung low-key, iba yung itatago. Wala naman tayo dapat itago. Single naman ako. Single ka naman, technically, di ba? Sige, sige na, Ayoko siguro lang naman, oh. Sige, sige Ay, na. Halik. Halik agad. Bakit? Proud naman ako eh. Kinakahiya mo ba ako? Kinakahiya mo ako, hindi. Sa lips. Sabi ko na eh. All I wanna do is Yun nga po ang aming kasunduan ni Lex na low-key lang kasi ayaw niyang mabigla ang lahat lalo na ang kanyang nanay na boss ko. Kaya tuwing pumupunta po siya ng office, rekta na agad kami magkita sa labas pag break time ko. Kasi bawal nga kami makita magkasama. Hanggang isang araw, wow, parang totoo na to kasi binisita niya po ako sa bahay. Hi. Mami, sino po siya, Mami? Junjun, please meet your Tito Lex. Hi, Tito Lex. Hi, Junjun. Napaka-cute mo naman. Ba't ka nagpunta dito? You play basketball? May dala akong bola para sa'yo. Ba't ka nagpunta Yay, dito? Mami, I have a ball. Ba? Ang tanong mo? Ba't ka nagpunta dito? Ayaw mo ba akong bumisita sa inyo? Hindi naman, kaya lang wala kang pasabi. Surprise. Tito Lex, thank you po sa ball, Tito Lex. Para magkasundo na agad kayo Tito Lex, meron po kayong dalang jackstone? Junjun, nandito ako sa labas! Ay, maglalaro tayo. May kapitbahay ako. Tito Lex, kasi gabi kami naglalaro para may time kayo ni Mami. Ako po si Jinjin, kapitbahay po ako at kalaro ni Junjun. Hi, Gigi. Kasi, uplo po. Tara, magbahay-bahayan na tayo kasi may bola Hindi na na yan, ako. uso yan. Hindi na uso yan. Teka lang, nakipagwento pa ako sa bisita niyo eh. Oh, sige. At ano po na papangalan niyo? Tawagin mo na lang akong Tito Lex. Tito, ba't po kayong holding hands ni Tita Kira? Girlfriend ko yung mami. Oh my God! Sa TikTok ko lang po yan nakikita, yung jowa-jowa. Wow! Di ba may naaanak na po yan si Tita? Kayo po, may naaanak na kayo. Ay, wala pa akong anak. Wala. So, single ka. Single mom. Ang problema po dyan, pwede kayo maghanap ng dalaga.
Dalaga naman yung tita mo, kaya okay lang sa akin. Jinjin, yan. laro ka na kayo kaya ni Junjun. Tara, Hindi po, Jinjin, wait lang. Mag-Roblox na Hindi, tayo. podcast to. The Junjun and Jinjin Show. Oh, ganito. Kay maaga pa. Sige na, palisin Ano po mo. nagustuhan nyo kay Tita Kira? Siyempre, maganda siya, mabait. Totoo yan. Maalagang Totoo po nanay. yan. Opo, maalaga. So, gagawin niyo po siyang taga-alaga? Ay, hindi ganun. Ano pa po? Hindi mahal? Jinjin, ang bilis mo na magsalita. Pwede mo umalis na tayo kasi may gagawin pa daw sila. Hindi, no. Ano pa Alisin mo po? na, Bakit mga niyo bata. siya mahal? Siyempre, hindi mo Dali. naman ma-explain yan. Paglaki mo, malalaman mo rin, mafe-feel mo rin yan. Sige na. Doon muna kayo, maglaro muna kayo, ha? Bakit? Ano po gagawin niyo? Jinjin, halika na dito. Tara na. Ang kulit. Ano? Nasa labas na sila. Oo nga eh. Pero, Okay lang ba yun? Gabing-gabi na, nandun pa rin sila, naglalaro. maliwanag naman yung college dyan at saka nag-iikot dyan yung curfew. Talaga? Kaya mo madampot ng curfew. Talaga? Uy, andyan yung mga bata. Baka nakasilip lang yan siya. Sus, ayaw mo. Diyan! Ayaw mo na, hindi yan nakasilip. Lik ka na dito. Ang pilyo mo dito talaga, ha? Sige na. Paano yan? Naglalaro baka pumasok. Nilak ko na. Talaga? Halika na. Sige, quickie. Ay, dali. I try, but I can't seem to get. Nafe-feel ko na parang totoo at sincere po talaga si Lex sa akin. Kasi siya ang nag-reach out sa anak ko. Para na talaga silang mag-ama. Dahil doon, mas lalo po akong na-in-love kay Lex. Hanggang umabot po kami ng 5 buwan na ganun nga, low-key or patago. Pero isang araw, dumating na po ang kinakatakutan ko. Pinatawag po ako ni Madam sa opisina. Ang tagal mo naman dumating sa opisina. Sorry po. Madam, kasi yung inuutos, tama ng paliwanag. Diretsahan na tayo. Ayan ang resignation paper. Pipirmahan mo na lang. Papipiliin kita. Hihiwalayan mo ang anak ko o magre-resign ka. Madam, galit sa akin. Pinagre-resign ako ng nanay mo. O kaya pinapapili ako maghiwalay tayo. Ba't ko naman sasabihin? Paano niya Ako nga nalaman? nagsabi sa'yo na low-key lang, di ba? Paano niya nga nalaman? Hindi ko alam. Lex, hindi ko alam bibiliin ko. Wala bang sinabi mo yun sa mga kaopisina Wala mo? akong pinagsasabihan. Kasi takot din ako. So eto na nga. Ano solusyon mo, Lex? Iharap mo na ako sa mama mo. Sabihin mo na papanindigan mo tong relasyon natin. Ayoko mag-resign, mawawala. Hindi pwede. Hindi ko kaya. Ayokong magalit si mami sa akin. Ayokong ma-cut off yung allowance ko. As in, ayokong ma-grounded. Ayokong mawala ng kotse. Kaya I'm sorry. Hindi ko kaya. Lex, totoo ba yung narinig? Lex, kala ko, mahal mo ako. Kala ko, ano to? Bakit biglang hindi mo ako kayang panindigan? I'm really sorry, but Lex, siguro hanggang dito na lang tayo. Lex, kala ko mahal mo ako. Nagsinungaling ka sa akin, niloloko mo lang ako. Di kita niloloko, pero ayokong magkaroon ng issue sa mom ko. Alex, I'm so- wala akong bayag. Hindi mo ko kayang panindigan.
Nagsinungaling ka, ginamit mo lang ako. Sabi mo, mahal mo ako. I'm really sorry. Grabe ka sa akin!